Hello, Veronica! Kumusta? Himala na patawag ka. Ang dami kong message sa'yo. Ni isa hindi mo sinasagot. Hindi ka talaga pala reply. Dayan, sorry talaga. Naging super busy lang. Alam mo naman, adulting. May gusto sana akong ikwento sa'yo. Kaso, nasan ka ba? Wala bang nakakarinig dyan? Nasan pa? Dito sa bahay. Alam mo naman na hindi ako palalabas. Grabe. Mukhang may mabigat kang balita ah. Pero teka lang. Hindi ka naman tatawag sa akin ng ganito kung walang problema. Tungkol na naman ba sa lalaki to? Ay nako, kilala mo na nga ako, diba? Hindi ako tatawag kung hindi seryoso. Pero Dayan, hindi ito tungkol sa lalaki. Alam mo, nahihiya ako. Ano ba yun, Veronica? Sabihin mo na. Para namang wala tayong pinagsamahan. Halos lahat ng sikreto mo sa buhay, alam ko na. Tapos ngayon ka pa mahihiya sa akin. Kahit ano pa yan. Kasi, ganito. Nag-lay off kasi yung kumpanya kung saan ako nagtatrabaho. At ako yung isa sa mga natanggal. Ang masaklap pa, wala akong ipon. Hindi ako makauwi sa amin kasi alam mo na, hindi maganda ang sitwasyon sa bahay. Hindi pa kami okay ni Mami. Tapos, kung malaman niyang natanggal ako sa trabaho, baka ipamukha niya sa akin. Ngayon, wala na rin akong pangbayad sa renta dito sa kondo ko. Sobrang mahal kasi. Kakapalan ko na talaga ang mukha ko. Kung pwede ba akong makitira muna sa inyo? Kahit isang linggo lang. Ang totoo, pinapalayas na ako ngayon at nag-iimpake na. Pero hindi ko talaga alam kung saan ako pupunta, be. Kaya lang talaga naisip kong lapitan dahil alam kong maiintindihan niyo ako ni Tita Marisa. Lalo na yung sitwasyon ko. Oo naman. Ikaw pa ba? Halos magkapatid na tayo. High school pa lang. Halos araw-araw ka nang nandito sa bahay. Ngayon pa ba kita tatanggihan? Tsaka alam mo namang wala kang problema kay Mama. Para ka na rin niyang anak. Miss ka na nga niya. Lagi kang kinukumusta. Naku, matutuwa yun. Baka mapatrowback pa sa mga kalokohan natin noon. Talaga ba? Ay, naku, hindi talaga ako nagkamali ng nilapitan. Grabe. Tuloy talaga kitang friendly. Sige na. Tapusin mo na pag-iimpake. Aantayin kita dito. Aayusin ko rin tong kwarto ko. Medyo makalat. Nakakahiya naman sa bisita kong espesyal. Naku, salamat talaga, Diana. O sige, magmamadali na ako. Dayan! I missed you! Sobrang salamat talaga. Veronica! Sobrang na-miss din kita. Kung hindi ka pa nawalan ng trabaho, hindi pa tayo magkikita. Grabe ka naman. Hindi ba pwedeng busy lang talaga ako sa trabaho? Pero totoo na-miss ko tong bahay niyo. Ang cozy pa rin. Parang walang nagbagot eh. Oh, nasan nga pala si tita? Nasa kusina, naghahanda ng merienda. Excited din siyang makita ka. Nung sinabi kong wala kang trabaho at wala kang matutuluyan, nag-alala siya agad. Kaya, hindi na nagdalawang isip na patuloyin ka. Tita Marisa! Kamusta na po? Aba, parang hindi po kayo tumatanda. Walang ka-wrinkles at fresh na fresh pa rin. Na-miss ko po talaga kayo sobra, tita. Kumusta ka namang bata ka? Ang tagal na naming walang balita sa'yo. Ay, ito na nga po, tita. Nawalan ng trabaho. Masyado yata akong magaling para sa kanila kaya ayun, niligwak ako. Wala na tuloy akong pambayad sa kondo. Hindi man lang ako makabuelo. Kaya salamat po talaga sa pagpapatira sa akin kahit pansamantala. Ay nako, Veronica. Wala yun. Alam mo namang hindi ka na iba sa amin. Hindi mo na kailangang magpaalam pa. O siya, etong paborito mong turon. Kumain ka muna. Ang payat-payat mo na, Halatang hindi ka nagkakakain. Ay, grabe si tita. I'm not payat. Slim ang tawag dito. Uso na to ngayon, no? Ganito ang katawan ng mga models. Ikaw talagang bata ka. Wala ka pa rin pinagbago. Kiri ka pa rin. I know, right? Pero dahil nag-effort ka na maghanda ng merienda, tita. O sige, kakain muna ako ng marami ngayon. Okay? Oo nga pala, Dayan. Kayo pa rin ba ni Anjo? Simula nung naghiwalay kasi tayo ng college, wala na akong balita sa inyo. Oo,
Kami pa rin. Going strong naman. Yun nga lang, hindi kami masyado nagkikita. Pareho kasing busy sa trabaho. Nako, ingatan mo yan si Anjo. Lapitin pa naman yan. Naalala ko nung high school tayo, ang dami nikakandara pa dyan sa jowa mo. Pero ikaw ang nagwagi ng corona, ang swerte-swerte mo. Bakit? Swerte din naman siya sa akin, no? Abay, oo. Pero alam mo, sa totoo lang, huwag ka magagalit Alam mo, naging type ko rin yan si Anjo eh. Kaso, hindi pasok ang height niya sa standards ko. I mean, pogi naman si Anjo. Ito naman. Kaya lang, bansot. No offense Sorry, Dayan. Yung dila mo talaga, masyadong matabil. Biro lang. Ikaw naman, parang sure hindi na nasanay sa akin. Dear Love, masaya ako na pagkatapos ng napakaraming taon, nagkita ulit kami ng high school best friend kong si Veronica. Parang bumalik kami sa dating panahon. Yung tipong magsisleepover lang at magdamag na magkukwentuhan. Pero syempre, malungkot din ako na ang dahilan ng pagkikita namin ay ang pagkatanggal niya sa trabaho. Matagal na kaming magkaibigan kaya madali kong napapayag ang nanay ko na tumira muna siya sa amin. 1 linggo lang naman daw. Sa unang mga araw namin na magkasama ay okay naman ang lahat. Masaya, kwentuhan, tawanan. Pero unti-unti kong napansin na hindi siya nagkukusang kumilos sa bahay. Hindi siya marunong maglaba, maghugas ng pinggan, o kahit magwalis. Kahit pagligpit ng sarili niyang hinigaan, hindi niya magawa. Naalala ko, prinsesa nga pala to sa bahay nila noon. Sanay siyang pinagsisilbihan sa bahay nila, kaya hindi na natuto sa gawaing bahay. At dahil wala siyang trabaho, tuwing may gusto siyang bilhin online, sa akin siya humihiram ng pera, kahit walang kasiguraduhan kung kailan niya ako mababayaran. Pero sabi ko, 1 linggo lang naman, kayang palampasin. Hanggang sa ang 1 linggo, naging 1, 2, 3 buwan. Veronica, aalis na ako papasok sa trabaho. Baka naman pwedeng ayusin mo kahit yung pinaghigaan mo lang. Oh, sure. Ay, Dayan, baka naman pwede kong hiramin yung isa mong cellphone. Ito, medyo malabo na tong gamit ko. Alam mo naman, may minemaintain akong follower sa IG. Okay, sige. Ingatan mo lang. Hindi pa yan fully paid. Thank you. You're the best talaga. Ay, saka nga pala, baka pwede na rin akong manghiram ulit ng pera sa'yo. Pamasahe ko lang. May in-offer kasi sa aking racket yung dati kong katrabaho. Kapag nakuha ko yun, promise, babayaran din kita agad. I swear. Sige, ito. 500. Pagkasyahin mo na lang. Ay, sige, pwede na yan. Idagdag mo na lang sa mga nauna kong utang, ha? Oo na. Sige na. Siya, alis na ako. Ingat, Franny. I love you. Sa wakas, makakapag-break din. Shan, bakit napatawag ka? Dayan, napagsabihan mo na ba si Veronica? Hindi na pwedeng ginagawa niya sa inyo ni Tita. Porque ang bait-bait niyo, inaabuso na niya. Kakausapin ko na yan. Nako, Shan, wag na muna. Alam mo namang sensitive yun. Baka masamain pa. Ako na lang kakausap sa kanya. Hindi ko lang talaga alam paano sisimulan. Ang tanong, hanggang kailan mo siya kayang buhatin? Nakakahiya sa kabaitan ng mama mo. Pinagsisilbihan niya si Veronica na hindi naman talaga niya kaano-ano. Patong-patong na ang utang sa'yo. Nadagdagan na naman kaninang umaga. Ay siya, ako nang bahala. Baka ma-realize niya rin na kailangan niya ng magtrabaho. Ay, naku, Dayan. Hindi niya yan marirealize hanggat hindi mo siya dinederecho. Ako nang nagsasabi sa'yo, girl. Shan, kaibigan pa rin naman natin si Veronica. Ganun naman ang magkakaibigan. Nagtutulungan. Oo nga, nandun na tayo. Pero Dayan,
May hangganan din ang pagtulong. Sa nangyayari sa inyo ngayon, parang kinukonsinti mo pa siya lalo na maging tamad. There's a thin line sa mabait at nagpapagamit. Grabe ka naman, Sean. Trust the process. Hay nako, Dayan. Papatayuan na kita ng rebulto. O siya, tapos na break ko. Babalitaan na lang kita. Oh, you're here na pala. Kamusta ang work? Eto, di tambak na naman ang utos ni boss. Teka, Veronica, umalis ako, ganyan ang pwesto mo. Pagbalik ko, andyan ka pa rin? Ay, pasensya na. Medyo napasarap kasi ako sa pinapanood kong bagong series. Alam mo naman kapag nanonood, di ba? Hindi mo na namamalayan yung oras. Tsaka okay lang yan, at least hindi ko na kailangang ligpitin yung higaan kasi ginagamit ko pa rin naman, di ba? May dinner na ba? Luto lang ni tita ang nakakapagpabangon sa akin eh. Oo, meron na. Adobong manok ang niluto ni Mama. Oh my gosh, yung favorite ko pa. Finally, dinner's ready. Oh, kumain na kayong dalawa. Salamat, tita. I love adobo. May soft drinks pa ba tayo sa ref, Ma? Masarap kasi may kapare sa soft drinks tong adobo mo. Ay, Dayan. Sorry, OMG. Naubos ko kagabi. Nag-midnight snack kasi ako. Ganun ba? Bibili na lang uli tayo, anak. Yes, damihan mo na rin, tita, ha? Medyo mabilis talaga maubos sa amin ni Dayan yun, eh. Veronica, baka pwedeng ikaw naman maghugas ng pinagkainan. Pagod na si Mama. Tsaka may inuwi akong trabaho ngayon. Kung pwede lang naman. Gusto ko sana, kaso... Dayan, may lakad ako eh. Nag-commit na ako sa mga friends ko kasi niyaya nila ako mag-bar hopping sa Makati. Actually, tingnan mo, late na nga ako. Hahabol na nga lang ako, nakakahiya sa kanila. Oh, makakalabas ka? Ibig sabihin may pera ka na. May trabaho ka na ba ulit? Baka pwede mo naman nang bayaran yung utang mo sa akin. Pandadagdag ko lang sa pang-grocery. Huy, wala pa ha. Ililibre nga lang nila ako mamaya eh. Pero promise, kapag meron na, magbibigay ako agad. Babawi talaga ako. Sorry tita, sa susunod na lang kita tutulungan. Ay, ewan ko sa yung bata ka. Dear love, hindi ko na alam kung paano ko pipigilan ang sarili ko. Umuwi si Veronica ng lasing nung gabing yon. Pasuray-suray. Humahalakhak mag-isa ni hindi alintana na 3:00 na ng madaling araw. Umabot pa sa puntong nagreklamo ng kapitbahay sa sobrang ingay niya. Hiyang-hiya ako. Alam kong hindi na to tama. Pero paano ko siya kukumprontahin? Kilala ko si Veronica. Madaling mapikon. Mahina sa pagtanggap ng kritisismo. Pero Diyos ko, hanggang kailan ko ipipikit ang mga mata ko? Gusto ko nang bumitaw! Veronica! Kanina pa may tumatawag sa'yo. Sasagutin ko na ba? Baka importante. Ko alam yung kasunod! Hindi yata ako naririnig nito. Kumakanta pa kasi sa shower. Ganda mo! Sobrang Latina! Hello? Hello, Veronica. Kanina pa ako tumatawag. Hindi mo sinasagot. Ano? Nakalis na ba si Dayan? Baka pwede na ako dumaan dyan. Anjo? Bakit ka tumatawag kay Veronica? Dayan? Bakit ka dadaan nang wala ako dito sa bahay, Anjo? Umamin ka nga sa akin. May namamagitan ba sa inyo ni Veronica? I'm so sorry, Dayan. Si Veronica na lang magpapaliwanag. Anong ibig sabihin ng pagtawag ni Anjo sa'yo, Veronica? Kapal naman ang mukha mo. Matapos kitang patuloyin at alalayan, ito pang igaganti mo sa akin? I'm so sorry, Dayan. Kasi naman nung panahon na sobrang busy mo sa trabaho, nawalan ka ng oras kay Anjo, kaya ayun, ako ang nag-entertain sa kanya tuwing hindi kanya nadadatnan.
hindi mo na namamalayan na fall out of love na sa'yo si Anjo, pero promise, walang namamagitan sa amin. Wala akong gusto sa kanya. Sadyang naawa lang talaga ako at ako na lang ang sumasalo ng mga problema niya tungkol sa'yo. Dayan, maniwala ka sa akin. Walang namamagitan? Veronica, hindi ako bulag at lalong hindi ako tanga. Ang kapal na mukha mo. Wala kang utang na loob. Lumayas ka na. Oo na! Eto na! Lalayas na! Akala ko pa naman tunay kitang kaibigan! Dear love, kahit matagal na kaming magkaibigan ni Veronica, napagtanto kong hindi ko pa talaga siya ganap na kilala. Totoo nga, hindi mo malalaman ang tunay na ugali ng isang tao hanggat hindi mo siya nakakasama sa iisang bubong. Hindi ko naman akalain na ahas pa lang patutuloyin ko sa bahay namin. Nakipaghiwalay na rin pala ako kay Anjo. Pagkatapos ng lahat ng nangyari, wala na akong narinig mula kay Veronica. Hindi niya na rin nabayaran ang mga utang niya sa akin. Hindi na rin siya nagpaalam kay Mama. Niha, Niho, wala na kaming narinig mula sa kanya.